Ngayon yung sa sa Comelec, dito nga natin makikita kung sino yung admin candidate. Kung madi-disqualify si Bongbong Marcos ng Comelec, ibig sabihin hindi dun sumaapi sila Duterte. Di ba? Sabihin lang, meron silang secret candidate na yun nga. Hindi siya disqualify, ibig sabihin nun, it's either nag-neutral lang sila or nagsanib puwersa sila kay Bongbong Marcos. So yung disqualification case ni Bongbong Marcos actually is the ultimate manifestation kung nasaan sila. Yeah. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.